Ito ang mga larawang kuha ng community pantry organizer na si Lex sa tabing ilog sa Marikina City matapos silang puntahan ng mga pulis nitong linggo. Hiningan umano siya ng detalye ng mga pulis at natakot siya dahil personal na impormasyon ang hinihingi. I kept on asking them bakit po, pero sabi lang po nila sa akin ay for their record. I tried to ask them kung ano po yung record na yun, pero hindi naman po nila inexplica. Ngayon, sarado muna ang pantry dahil ayon kay Lex, gusto niya munang matiyak na ligtas siya na mamigay ng tulong. Pero paliwanag ng hepe ng Marikina Police, routine check lang ang ginawa ng mga pulis dahil sa nakitang pag-iipon ng mga tao sa paligid ng pantry. Nakakalungkot lang dahil kuminsan na may misinterpret yung pulis, pero isipin natin nandito lang kami, willing tumulong at pagustuhan naman natin lahat mapabuti ang kalagayan ng ating mga kababayan. Matapos ang insidente, sinabi naman ng Philippine National Police na babawasan na ang proseso ng pagtanong sa mga community pantry organizers para maiwasang mapagkamalang harassment. Pinagbiliin natin ating mga pulis na puntahan ng maayos, kausapin at i-assist na lang sila. Nagbigay tayo ng guidelines sa kanila kung ano ba yung mga iiwasan natin, and one of which is yung maraming tanong. Wala nang masyadong maraming tanong para wala nang tayong problema. Iginit naman ni Marikina City Mayor Marcy Teodoro na hindi bawal at iniengganyo pa nga ang pagtutulungan ng mga Marikenyo sa pamamagitan ng community pantry basta na susunod ang mga health protocol. Kailangan yung pagtutulungan sa panahon na ito dahil sa kahirapang nararanasan ng mga tao nga. Kaya ini-encourage natin at gusto natin na ang mga tao nagtutulungan. Sa isa pang barangay sa Marikina kung saan kadalasang may community pantry, nakiusap ang mga pumipila na huwag sanang hadlangan ang mga nagbibigay ng tulong. Nagtatambay lang po, nagbabakasakali lang po. Malaking bagay na rin yun. Kagaya namin mga wala kaming trabaho, saka wala naman kaming ayuda sa gobyerno. Dahil sa tulong ng mga community pantry, isang resolusyon sa Senado ang inihain ni Senador Grace Poe bilang pagkilala kay Ana Patricia Non na nagsimula ng maginhawa Quezon City Pantry at iba pang organizers dahil sa pagpapalaganap ng diwa ng bayanihan sa gitna ng pandemya. Adrian Ayalin, ABS-CBN News.